No, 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 no. Yeah, what's up? Kumusta mga kaaning muling nagbabalik? Jesem Bauzon, Dugong Kabalen, Lagong Kapampangan. Ang tagal kong hindi ginawa yung intro na yun. Okay mga kaaning, hindi tayo pwedeng magmaingay ngayon dahil si Boss Edmond nyo nasa taas lang, nasa bubong lang. Alam niya na, inaasikaso ang mga pinakamamahal niyang mga anak. Yes, mga kaaning, mas mahal niya talaga yung mga kalapati niya kaysa sa akin. Ouch! Pero totoo yung mga kaaning. Kasi napapansin ko sa kanya, sobrang pag-aasikaso yung ginagawa niya sa mga kalapati niya. Kaya nga sinabi ko sa inyo, sa mga nakalipas naming vlog, kung yung mga kalapati niya nagba-vitamins, siya hindi. Real talk yun mga kaaning. Tapos napansin ko din sa kanya, bago mag-almusal yan, titignan niya muna yung mga kalapati. Bago matulog, titignan ulit yung mga kalapati. Alam niyo mga kaaning, buti na lang, araw-araw na yung trabaho nila. Kung hindi, nako, negro na yung Boss Edmond nyo. Sobrang itim na talaga yan. Salamat na lang, araw-araw na yung trabaho nila. Kasi mga kaaning, walang oras at araw, kahit sobrang tirik ng araw, yung tipong nakakapaso na yung init, nasa likod pa rin yung mga yan kasama yung barkada niya. Pero ngayon mga kaaning, alam niya nang i-manage yung time niya. Kalapati time, kung bebe time, bebe time. Ano ba yan? So yun ang ano mga kaaning, dahil 2 beses tayo ng tinraydor ni Boss Edmond, meron tayong naisip na panggagago kay Boss Edmond ngayon. Hindi natin kailangan ilakas yung boses natin, baka marinig tayo. At kailangan natin bilisan kasi baka papasok na yun. Nag-intro na ako ngayon mga kaaning para mamaya dire-diretso na yung prank natin. Tuloy-tuloy na yung balak natin sa kanya. Ngayon kasi mga kaaning, matutulog ulit tayo dito. Ngayon, ang naisip ko, mamaya, pag natulog na siya, aaningin natin siya. Wait. Tada! Tama-tama. Oh, yan. Helmet sa motor. Helmet sa bike. Pili ka na lang, Boss Edmond, kung anong gusto mo sa dalawang to. Eto ba? O, eto ba? I-helmet challenge natin siya, mga kaaning. Pero, ganito kasi yan, mga kaaning. So, kapag mamaya, kapag tulog na siya, sasabihin natin, pag tulog na siya, loves, tulog na. Alam niyo yan, mga kaaning, tulog na siya, patutulogin pa natin siya. Kumbaga, gigisingin natin siya, mga kaaning. At pag nagising na siya, alam ko, hindi agad mapaprocess sa utak niya na pinapatulog natin siya. Pag nagising na siya, papasuot natin itong helmet sa kanya. At kapag nasuot niya na, meron tayong pamalong nakahanda, mga kaaning. Papaluin natin siya hanggang sa magising ang diwa. Ang feeling lang ng mga kaaning, yung mahimbing na yung tulog mo tapos gigisingin ka para matulog ulit. Titignan natin yung magiging reaction niya, mga kaaning. Siguraduhin natin mga kaaning na sasaktan natin siya ngayon. Hindi man natin siya masasaktan tulad ng ginawa niya sa akin nung ayaw niya akong papagsuotin ng two-piece. Siya, sasaktan natin sa pamamagitan ng physical na pananakit. Chechinelasin natin siya. So bago natin gawin yan mga kaaning, don't forget to like, comment, and subscribe. At i-click nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa every upload namin ni Boss Edmond. Kita-kits tayo mamaya mga kaaning. Isang like naman dyan para sa mga Team Jesem. Let's go! Gumagalaw siya.
Magdadrive ka! Ano ginagawa? Paano ka? Tumat mo to! Bakit? Magdadrive ka, di ba? Ano magdadrive na naman? Magdadrive ka, sabi mo! Ano magdadrive? Sabi mo, magdadrive ka! Bakit ako dito? Sabi mo, magdadrive ako. O, saan mo, bilis? Uy, mahulog ako! Gid mo ako! Magdadrive ka! Ano ako dito? Nagbo na naman ako. Aray! Magdadrive ka nga! Anong magdadrive? Sabi mo, magdadrive ka! Nananaginip ka sa'yo kung magdadrive ako. Ako nga, yung maniwala! Aray! Nakita mo ko kasi. Bigla-bigla, pampalugin ka. Natutulog ako dito. Gising ka na ba? Gising ko Sino na hindi yung magigising lima sa palo mo? Sabi ko, papaluin ko si Boss Edmond para magising talaga siya. Talagang magigising ako sa palo mo, lakas. Isipin mo yung palo mo, parang may sama ng loob. Talaga? Nagtanong ka pa? Sinabi mo pa? Sabi mo nga kung bakit? Tumigil ka na. Paano ako titigil? May sama nga ako ng loob eh. Kulang pa yun. Asa na ba? Saan mo to? Aray po tayo. Ano ka? Nanahimik ako dito, Suot no? mo yan. Parang ang gago, ikaw magsuot dito, gago. Ikaw na lang. Ganito na lang para mawala yung galit ko sa'yo. Tsaka yung sakit ng emotional ko. Emotional na sakit. Sa ginawa mo sa akin sa tupis. Matulog ka na naka-helmet. Sige po. Sige na! Nanahimik ako dito. Natutulog na yung tao, gugulin mo pa. Dali na nga, suotin mo nga! Ay, balakit. Ay, tingin to? May sauce ko dito, papaluin mo. Aray, Pinag-helmet. putang ina mo. Pinag-helmet lang eh. Aray! Hindi tumigil. Sabi mo, Sa palo! ganito na lang. Ewan ko sa'yo. Shout out ka mo. Dili. Ewan ko sa'yo. Sabi mo, shout Ewan out. ko. Galit na galit. So yun na nga naman mga kaanin. Kita nyo ba yung wacky face niya? Galit na galit. Diba? Nasira yung tulog. Pero nung ako yung sinaktan, hindi naman ako nag-wacky. Wow! Hindi ko nag-wacky. Sabi ko daw. Wagi! Sabi ko daw. Grabe, tapos na.
Wagi na yun. Inis na inis. Kulang na lang, bato ko sa'yo yung bag ko. Shout out kay Limuel Aquino. Shout out kay Mark, kay Jerome Carino, John Eric Sonza, Raf Gian Rondolos, Just Gameplays, Lucky Castillo, Bamski Villarosa, Danny Landanganon, and Elijah Cruz from Abu Dhabi. Shoutout sa inyong lahat mga kaani. Kung bago ka pa sa aming YouTube channel, isubscribe mo na yan! Subscribe mo na yan. Subscribe mo na yan. Subscribe mo na yan. Wala masakit ba? Masakit ba? Masakit ba? Masakit. Tawa na gago ka, tawa. Masakit. Hindi ako yun. Hindi ako yun. Hindi ako na-helmet challenge, di ba? Hindi ako yun. Ay, akala ko yun.